Good day everyone! So my name is Alan and welcome to my vlog. Ngayong araw na ito ay bibisitahin naman natin ang isang farm sa Alfonso Cavite and some siguro ay familiar na dito. So ito po ang Queen Strawberry Farm dito po sa Alfonso Cavite. And pagkatapos po nun ay mag-interview din tayo ng isa pong strawberry grower sa may Alfonso, si Ma'am Kathleen. So may kilala po natin siya mamaya. And siya po yung ating interviewin kung ano po yung naging inspirasyon niya, bakit strawberry ang kanyang tinanim, and ano yung mga struggles niya sa pagtatanim ng strawberry, especially na medyo hindi naman ganun kalamigan din sa Alfonso. Although may time na malamig talaga, pero may time din talaga na mainit. So yun po, have a good day and please like and subscribe on my channel. We're here at Queen Strawberry Farm entrance. Tara! So this is the parking area of Queen Strawberry Farm. So ayan, dito lang ako nagpark sa labas. So ayan, tingnan natin yung loob niya. Let's go! So ayan, nandito na tayo sa Queen's Strawberry Farm. So dito meron silang bakery, restaurant, events place 1, fishing village, hotel, and events place 2 din. So ito yung kanilang bakery sa labas. And then dito sa loob meron silang front na pwede kayong mag-pictorial. Yan. So yan, pwede kayong magpa-picture dyan sa Queen's Strawberry Farm, restaurant, and events place. Yan. Good afternoon, we are here at Queen Strawberry Farm. So makikita nyo, ito yung mga strawberries nila dito. So naka-vertical siya. So napapansin nyo, ito mukha siyang mga Japanese Shoga or Summer Princess, kasi meron din iba dito na hands pares ng Summer Princess. And sa ngayon meron lang ditong konting ng bubunga ng iba. Pero yun. So ito po yung makikita nyo mga strawberries nila sa Queen Strawberry Farm. So if you want to visit, ito yung makikita nyo. Tapos meron din sila dito ang restaurants. Itong side naman to, meron dito mga lettuce and meron silang fish pond. Ayan, maraming growing isda dyan. So, pwede kayo magpa-picture din dyan and then tumingin ng magandang isda. And then, side niya, sa front side niya yung kanilang restaurant. So, ayan, ganda yung restaurant ko. Ang ganda ng design. So, very modern siya. Ayan, so yung side ng restaurant. And then you will also see may top din siya, may upper side na pwede kayong umakit sa taas. And then meron sila dito event place, I think event place to. Na pwede kayo siguro dito if you want for event place. And then meron dito fishing village. I'm not sure pero I think may nakita kami dito na pwede kang mamingit. And then ito yung kanilang mga lettuce, I think lettuce yan. So our next schedule is to visit naman Ma'am Kathleen sa Alfonso Cavite pa rin para ma-interview yung kanilang strawberry mini garden. So we're here now at Ma'am Kathleen's house to interview her para sa kanyang mini garden and ano yung inspiration niya sa pagkatanim ng strawberry. So let's go! Yan, so ayan kanyang mga strawberry dito. I think that's Japanese Shoga. And meron siyang mga pechay dito. So that's Ma'am Kathleen. So, thank you. Hello po, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa Alfonso Cavite para bisitahin yung isang munting garden ni Ate Kathleen. Siya po yung may-ari. So meron po silang mga tanim ng mga strawberries. So ate, anong ano to? Variety? Si Charlie. Si Charlie. So yan po, siya po si Ate Kathleen po. So, sa mga nakakilala sa kanya, member din siya ng Strawberry Enthusiast. Ano ba yung mga member? Strawberry Growers, saka Strawberry Plantita. Yun, so ang dami niyang mga impormasyon din sa strawberries. So ilang variety meron kayo dito, ate? Dati 18 na lang, ngayon 4-5 na lang. 4 na lang. Hmm. Ano yung mga struggles mo sa pagtatanim ng strawberries? Thrips, white flies. Saka yung sa sulfur. Sulfur, yun nga kasi dito sa Taal, no? Malapit. Hmm. Kasi ito parang pumunta dito, walang ganito, no? Wala pa. Anong naging nyo? Inspirasyon nyo, ba't kayo naglagay ng greenhouse? Yung sunod-sunod na araw na nag-uulan, tapos yung sulfur na rin. Sulfur? Saan nyo binili ito? UV plastic ito, di ba? Hmm. Saan nyo binili? Sa Mendez, sa may agricultural supply. Kasi marami din nagtatanong nito ng UV plastic. So ito po ay UV plastic. So pwede kayo pumili sa Audi Store, sa Lazada, Shopee. Yan. So, ngayon, medyo konti na lang yung tanim nila, ate, kasi ano daw nagkaroon sila ng mga issue nga sa mga white flies, no? Mm-hmm. So yan, meron doon. Pero meron pa rin kayo pinagtatanong na iba, no? Opo. Saang lugar yun? Dito lang din, no? Dito lang din po sa amin. Mm-hmm. Pero nagbebenta pa rin kayo ng strawberries? Opo. So, ito yung... dito, doon ako kukuha sa kapila. So ito yung isang example na binibenta niya. So ito, bibilin ko na to kasi ito ay si Charlie. So sa mga gustong bumili, pwede pa rin kayong bumili kay ate. Message nyo lang siya sa Messenger o hindi ba meron kayong Facebook account. Yan, si Ate Kathleen. So, yan lang po. So, ngayon meron silang mga bagong tanim dito, mga pecha, yan, pecha. So, meron din sila dito mga raspberries. So, dito ko binili sa nila yung raspberries ko dati. So, na napadami ko na rin. So, yan lang po. So, kung meron po kayong mga inquiry regarding sa strawberries at gusto nyo bumili, kontakan nyo lang po si Ma'am Kathleen. So, thank you very much po and have a good day. Yan, so ito na po yung nabili kong strawberry dito kay Ate Kathleen. So, ito po yung mga Sweet Charlie variety. So, 70 pesos po isa nito. So, yun, gusto nyo bumili, message nyo lang siya. Kasi sa ngayon, medyo yung mga tanim ko, konti na lang talaga. Kaya yun, bumibili din ako sa iba para taste. In support na rin doon sa mga nagtatanim ng strawberries dito sa Cavite and Batangas. Thank you!